position, it will not detect decoy. So let's see again. Okay. So if this kind of position or setting is more accurate and very accurate, you see that it will not disturb this one. He knows that decoy. You see that? Never detect decoy. So if I place this right here, like that. Okay, let's try. Okay. See, the pendulum says gold, not decoy. So this is good. Like that. Okay, see. Detect golds. Go. Okay. So this is the thing. It's just so the important is one here. Okay. So we will make a here need to
Nangkot. Okay. Okay. So, start. Property. Yeah. So, okay. So this distance is okay. Is that? Let's try. See? Good. Okay. Try. Okay. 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 So, take gold. Center, gold center. See that? Okay. Okay. Hello guys, once again, this is Dennis Vlog. Nandito naman tayo sa ating testing area. Test natin yung ating bagong gawang locator na made of aluminum plate na sinuhala natin sa damage na lead light guys. Yung lead bulb. Diyan ang pressure deposit guys. Doon sa may kawayan na medyo na daus-us na doon banda sa ano. Dito guys, mababalan niya guys. Dahil siya lang ang sa lahat ng kawayan na medyo na na-daus-us guys, no? Slide siya papunta sa baba. So dito lang tayo guys, hide tayo dito guys. Okay, ayan guys. So target talaga ito natin sa gitna guys. Yan guys, ikot na siya guys. Kung halimbawa gagawa kayo nito tapos hindi siya gumagana sa inyo, konting practice lang, isang linggo gagana din yan. Kasi ito talaga mga analog detector, kailangan siya namang practice pag hindi ka sanay. So dapat sa pasanay lang dito mga katiso. So dali mo siya sa actual site, no, kagaya dito, kasi malaki yung aura dito sa mga deposit, full deposit yan, malakas siya guys. Yan, pag ihilayo ko siya guys sa puno guys, yan siya, hihinto siya guys, tapos yan, tingnan natin saan siya magtuturo guys. Ayan, see, tingnan guys, diba doon siya sa puno guys. Okay, sa puno siya tuturo guys. Ayan, target guys, sa puno. So ibalik natin, dahan-dahan lang para di siya magalaw. Ayan, ikot talaga siya guys. Yan guys, sentro pa. Yan, dyan ang sentro guys. Pag matamaan siya, ikot talaga siya guys. Yan nyo guys. Diba? Yan guys, ang ating short vlog na itong ginawa natin na ano guys. Maganda siya kasi hindi siya nadidikoy.
sa 139 na klase pang anti-decoy. So di siya na-decoy guys, maganda ito guys. So ito lang ay yung mga sira na mga lead bulb, pwede magawang ganito guys ng gold detector. Basta pagtabi mo lang siya guys, no, gaya yan, naka kung sa ano pa kulob, no, yung mga may lead sa ilalim banda guys, yan, hindi siya magdidetect ng decoy. Pero pag naka ano siya guys, na baliktad, magdetect siya ng mga minerals. Pero pag ganun siya guys, hindi siya allergic sa mga mineral guys.